Hello po! Magandang umaga! It's me, Marie Per Vlogs again. And syempre, this is a special day for everybody, December 25. So allow me to greet each and every one of you ng Merry Christmas po sa inyong lahat. And to this video po, ang ating feature ngayon is itatanim po natin sa pot ang ating mga halaman na kaya ko po siya dati sa empty water bottled. Yan, tapos nilagyan ko po siya ng tubig. Ito po ngayon ang kanilang mga itsura. Ito na po ang aking mga halaman. Ito po yung sinasabi ko sa inyo guys na empty plastic bottle. Galing yan sa tubig, coke, ganyan. Tapos pinutol ko po siya, tapos nilagyan po siya ng tubig. Ngayon, may mga ugat na po siya at kailangan na natin silang ilagay sa pot with soil. So, itong halaman na to, sinasabi nila is money plant daw. Money plant. And syempre, may nag-iisa din tayong tanim na aloe vera. So, ganon din po ang aloe vera. Napulot ko lang po ito sa daan. Tapos, kinuha ko po siya at nilagay sa tubig. And ito na po siya ngayon. Ayan. Yan po yung ugat niya ngayon. Alive na alive. So, may mga tumubo na rin siya mga dahon ba to? Ayan. Ito, bagong tubo yan. So, there you go guys. Ayan na po ang ating mga halaman na kailangan natin itanim ngayon. At ito rin po guys ang ating mga plastic pots. Okay. Kung napapansin nyo, etong part na to, may mga butas po siya. May mga butas. Tapos yung tatlo naman guys, wala po silang butas. So ang mangyayari po yan, dito ko ilalagay yung soil, tapos yung halaman, tapos ganito pong mangyayari, ganyan. Ganyan po siya. So, parang design lang po itong nasa base niya. Or, kasi ito may butas. Pag diniligan mo siya, at least may sasalo. So, dito po yung tubig, hindi po siya tutulo. And, so, handa na po tayo guys. And of course, sa ating pagtatanim, kailangan din natin ang soil or lupa. Binili ko po ito sa isang shopping mall. Okay. Ito po yung tinatawag nilang potting soil. Ayan po. Ang kanyang potting soil. So, lupa po yan yung nasa loob nito. So, gagamitin po natin yan sa ating pagtatanim. So, nakahanda na po yan. So, nandyan na po yung ating halaman. Ready na po sila. Nalilipat natin sa ating pot. Nandyan na rin po ang ating soil or lupa. And of course, ating plastic cups. There you go guys.
Ay. Ang malupit ka ng lupa. Ayan. Wala. Anong ginagamit mo? Kamay. There you go guys! Heto na po ang aking mga halaman na nilagay sa plastic pots. Ang lucky plant, yan ang tawag nila guys, lucky plant. At ito naman yung aking nag-iisang aloe vera. There you go! And there you go guys, natapos na po ang ating pagtatanim ng ating mga halaman na nandito po sa loob po ng ating bahay, na nilagay ko po siya sa isang empty plastic bottle at nilipat ko po siya sa ating plastic pot. Ayan, na may soil na po siya. So ito tinatawag nila na money plant at ito rin po ay aloe vera, ang nag-iisang aloe vera. Pararamihin ko po yan guys. And pag kayo po ay natuwa or nagustuhan nyo po ang aking video, please don't forget to like and subscribe my YouTube channel, Marie Per Vlogs. And don't forget to hit the bell button, right? And click bell all for more notifications para po sa mga susunod na video ko at saka live stream ko. Till next video ulit guys. Thank you!